the 369 manifestation technique. Naging popular kamakailan sa social media ang 369 manifestation technique. Kahit pa matagal na ito ginagamit ng mga naniniwala sa law of attraction. Sa ilang mga relihiyon at ilang mga ancient scriptures, binabanggit na may kakaibang ibig sabihin ang mga numerong ito. Sa mathematics, ang numerong 369 ay may kakaiba ding katangian. In this video, I will share with you how to use the special numbers, ang significance nito sa pag-apply sa law of attraction. The 369 manifestation technique. Kaya kung gusto mong malaman yan, panoorin mo ang video na ito. Hi beautiful people! Ako po si Miss P, Princess Javier Castro, creating videos to help you live a great life filled with happiness, love, and success. Kung bago ka sa channel na ito, please consider subscribing. Pindutin mo na rin yung all para updated ka sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. Ano nga ba ang significance ng numerong 369 in manifesting in the law of attraction? Ayon kay Nikola Tesla, ang numerong 369 ay numero ng kabanal-banalan. Kung tutusin, nakakaingganyong pag-usapan ng tungkol sa mathematics. Dito ang mga mathematics na pinag-aralan natin ng elementary or high school ha. Ang tinutukoy ko dito ay yung mathematics as a study of the universe at ang mga theory sa likod ng bawat numerong ito. Tunay na nakamamangha kung iintindihin lamang ng mabuti ang ibig sabihin ng mga numbers na ito. Alalahanin natin ang math ay hindi inimbento. Ito ay nadiskubre o natuklasan tulad din ng electricity, magnetism at ng gravity. Ibig sabihin, meron na ang mga ito bago pa dumating ang sangkatauhan sa mundo. Sa mga hindi nakakakilala kay Nikola Tesla, siya ay inventor and scientist na sumikat sa kanyang mga naimbentong electric motors and electric generators. One of the great minds of the 20th century ang turing nga kay Tesla. Ayon sa kanya, kung makikita lamang ang kadakilaan ng numerong 369 at ang taglay na energy, frequency at vibration nito, matutuklasan ang maraming sikreto at kahiwagaan ng mundo. Pansinin mo, a circle tulad po ng planeta o ang Earth ay meron 360 degrees. 3 plus 6 plus 0 is 9. May 12 buwan sa isang taon. 1 plus 2 equals 3. May 24 hours sa buong maghapon. 2 plus 4 equals 6. Merong 60 minutes sa isang oras. 6 plus 0 equals 6. Maging sa mga hugis ng mga bagay. Ang triangle ay may 180 degrees. 1 plus 8 plus 0 equals 9. Ang square ay may 360 degrees. 3 plus 6 plus 0 is 9. Ang pentagon ay merong 540 degrees. 5 plus 4 plus 0 equals 9. Ang hexagon ay may 720 degrees. 7 plus 2 plus 0 equals 9. Ang heptagon ay merong 1080. 1 plus 0 plus 8 plus 0 equals 9. Ang octagon ay merong 1260 degrees. 1 plus 2 plus 6 equals 9. Kapansin-pansin din ang numerong 369 sa ilang mga religious writings, mula sa Kabbalah, sa Biblia at maging sa Hinduism. We are made up of mind, body, and spirit. Tatlo yan. The conscious, the subconscious, at the superconscious. Tatlo rin yan. Ayon pa kay Tesla, meron tayong 10 numero na bumubuo sa ating numbering system. 0 hanggang 9 ito. Ang numbers 1, 2, 4, 5, 7 ay nagre-represent sa physical world. Samantala, ang 369 ay nagre-represent ng divine realm of the physical world. Binabanggit din na ang 369 represent the pathway that energy manifests. Mula sa di nakikita o nahahawakan sa nakikita at nahahawakan. Dito naiugnay ang law of attraction at ang manifestation. Your thoughts become things. Bago ko ibigay kung paano gawin ang 369 manifestation technique, tandaan natin na walang manifestation technique ang pwede makapagbigay sa inyo ng lahat ng inyong mga nanaisin.
Ito lamang ay mga tools na makakatulong sa pag-enhance ng inyong pag-focus at pag-visualize. At gamitin din ang inyong mga kakayanan para maka-attract at makapag-manifest. Kung ikaw na ay isa sa mga nagpa-practice ng Law of Attraction, malamang na alam mo na importante ang pagiging consistent sa lahat ng mga ginagawa. Di nagpapadala sa mga negative ideas or thoughts na sumisira o sumasalungat sa mga gusto mong i-manifest. Ang pinakamabisang manifestation technique para sa akin ay yung madaling gawin, yung masarap gawin. Di masyadong komplikado ang proseso. At higit sa lahat yung maaalalayan kang baguhin ang iyong damdamin mula sa pangamba o takot sa tuwa at pag-alab ng damdamin na ang iyong mga gustong i-manifest o i-attract ay nandito na. Paano nga ba gawin ang 369 manifestation technique? Dahil sa iniugnay ni Tesla ang 369 as divine numbers o numbers of creation, naniniwala siya na pwede mag-transmute ang invisible to visible. And this is what manifestation is all about. Maraming variation ang manifestation technique na ito. Pero basically, pipili ka lang ng isang goal na gusto mong ma-manifest. Isulat ito at gawing maikli o malinaw. Halimbawa, I am so happy and grateful now that I have a job that I truly love, receiving X amount of money, working with amazing and respectful people. Pwedeng Tagalog o kahit na anong mga dialect na komportable ka. Ulitin ang pagsabi ng affirmation ng 3 times sa umaga, 6 na beses sa hapon o tanghali, 9 times naman sa gabi bago matulog. Mas maganda na ma-verbalize ang mga ito sa harap ng salamin. Higit sa lahat, gawin ito ng maluwag sa loob, yung hindi na parang chore siya o obligasyon. Bago mag-umpisa, maganda rin kung pakalmahin muna ang isipan at katawan. Relax through deep breathing. The idea is to constantly redirect your attention and focus away from everyday life. At ibaling ang iyong focus sa mga gusto mong i-manifest. Simpleng manifestation technique ang 369 kung tutuusin, pero higit itong nakakatulong sa iyong pag-focus. Law of Attraction says, whatever you give your energy and your attention to you will attract into your life. If you have been practicing the Law of Attraction o baguhan ka pa lamang sa practice na ito, try mong gawin ang manifestation technique na ito. And let me know your experience in the comment section. If you happen to like this video, please give me a thumbs up. I-share mo na rin sa mga friends and loved ones mo kahit sa 3 lang so that like you, they too can live a great life. I'll see you next time. Namaste! If you find this video helpful, please give me a thumbs up. Pindutin mo na rin